Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! For today's video, gagawa tayo ng simple at classic na merienda ng mga Pilipino. Magluluto tayo ng pansit. Ito yung mga kailangan nating sangkap. Pancit bihon, repolyo, celery, sibuyas, bawang, carrots, oyster sauce, toyo, vegetable powder, baboy, hiniwa ko na ito into cubes, at kikiam. Igisa ang bawang at sibuyas. Isunod ang baboy hanggang sa maluto. Timplahan ng paminta. Once na naluto na ang baboy, ilagay ang kikiam. Lagyan ng konting tubig para lumambot. Kapag kumukulo na, ilagay na ang carrots, toyo, oyster sauce, at vegetable mix. Halu-haluin lang at takpan hanggang sa mag-simmer.
Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang celery at repolyo. Timplahan ng paminta at asin. Ilagay na ang pansit bihon at haluin ng maayos. Ayan, ready to eat na ang ating pansit. Suwak ito sa anumang okasyon o kahit simpleng merienda. Perfect combo pa ang sandwich. Tutok lang sa aming mga recipe videos. Mag-like, subscribe, and hit the notification bell.